Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Joey A! So for today's video natin, medyo hindi okay yung ating content today. So ayan, umorder ako ng refrigerator sa Amazon. Ayan, teka, tingnan natin para makita nyo. So, teka. Ito, gamit muna tayo ng screen recorder para makita niya yung transaction ko dun sa Amazon. So ito na, yan. Yan, your orders, pindutin natin. Ayan, so kung makikita nyo dyan dito sa video na to, ayan. Expected by March 13. So, anong petsa na ngayon? March 27. So, tingnan natin yung ating order. So, view order details. Pindutin natin. So, ayan. Yung order date natin nakalagay dito, March 4, 2022. Ayan, isang item lang. So, pindutin pa natin yung view tracking details. Ayan. Kung makikita nyo, your package may be lost. We're very sorry your delivery is so late. Although it may still arrive, you can request a refund or replacement now. What? Wait a minute! But anyway, so yan. Hindi ko alam kung paano nawala ni Amazon yung aking refrigerator. Tinago yata ni Doraemon. Tinago yata ni Doraemon yung ref natin, mga kapatid. So ayan, wala pa kasi akong ref dito sa bahay, so umorder na ako para magkaroon ako ng ref. Pero ayan, medyo disappointed lang ako. Pero nakalagay naman dito, your package may be lost. Ayan, kung makikita nyo. So, ayan, actually may mga ano pa to eh. May mga ibang ano pa eh. Ibang nakalagay pa dito before. Ini-screenshot ko, ayan. Ito. Ayan, makikita nyo. Ayan. Ilang linggo ako naghihintay kasi baka dumating. So, medyo tinanong ko yung actually hindi medyo, tinanong ko talaga yung friends ko. May mga cases daw talaga na late yung delivery ng Amazon. So, shoga na eh. So, yun. Wala. Kailangan maghintay. Tapos, ngayon, kung pipindutin ko yung contact the seller. Ayan. Dito pa naman tayo. Ayan. Halimbawa na, magre-request tayo ng refund. So, hi, I'm the messaging assistant for the Amazon selling partners. What can I help you with? An order I have placed. Which of the following do you need help with? So, ito, mismo yung rep. Ayan, makikita nyo. Select natin. Which of the following do you need help with? Ayan. So, may option dito. When will I get this? Get an invoice for this. Return this other. So, when will I get this? Pigtin natin. So, yan. Since Amazon is handling the customer service for this order, you'll need to talk with an Amazon customer service associate. Okay, connect me now. Pindutin natin. Yan. Ganun. Ito yung lumabas. Pindutin natin yung red. Yan. Actually, yan. Kung makikita nyo, yun sa video. Ganyan lang siya. Gusto ko sana mag-request ng refund.
before. Pero, wala talaga. Ganyan lang yung lumalabas pag kinokontak ko yung seller. So, hindi ko alam mo ano ang gagawin ko. But anyway, so walang magagawa. Ganyan talaga. Ayan. Naka-white lang na ganyan. Wala lumalabas. Hintayin ko na lang. Baka dumating isang araw. Ayan. Sana nandito ako sa bahay pag dumating. Ayan. Usually nasa work ako eh. Wala lang. Disappointed lang ako. Medyo, konti. Pero baka dumating naman. So, maghihintay talaga. So, yun. Patayin na natin. So, yun guys. Update ko na lang kayo pagka dumating na yung rep ko. Diba? And, ayun. Nainis lang ako ng konti. Konti lang, pero ganun yun. Anyway, sana medyo nag-enjoy kayo ngayong araw na to sa video natin. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel. This is Joey A. See you guys next time for the updates. Bye-bye!